Hello guys! Welcome back to my channel! Since summer na guys, naisipan kong gumawa ng summer eyeshadow makeup tutorial. So if you wanna know, just keep on watching. So guys, bago natin umpisahan ng aking summer eyeshadow tutorial, gusto ko lamang ipakita sa inyo ang aking mga bagong babies. Ayan. So umorder po ako online, tatlong set ng brushes. So first, papakita ko po sa iyo ang aking first set. It's from EcoTools. So nakalagay dito guys is Daily Define Eye Kit. 5 essential brushes with storage tin for classic smoky eye. So, pang smoky eye talaga siya, guys. So, malalaman natin kung gaano kaganda yung mga brushes nila. So, buksan natin. Ayan. Ang ganda na nilagyan nila, guys. Oh, ayan. So, meron siyang 5 brushes inside. Ayan, bongga, oh. Oh, ayan. Talagang nakalagay talagang EcoTools. So, tingnan natin yung mga brushes. Ayan. Meron akong mga bagong brushes. Parang sa pang-paint lang, di ba? Ayan. Ang ganda, guys, no? Nabili ko siya, guys. Ano siya? Sale siya. Parang 30% off. So, next ay ang EcoTools 4 brush heads. Ayan. Ito guys, ano siya, dalawang brush siya, pero 4 heads siya. Baligtaran kasi. So, pakita natin. Buksan natin guys. Nakalagay dito, oh, we need to clean it once a week. At i-replace every 12 months. So, pang 1 year lang pala to guys. Depende pa rin sa paggamit natin ng brushes. Ayan. So, ito itsura niya guys, oh. Nahulog siya. So, baligtaran siya. Bali, 4 na brush na rin siya. Ayan. Tawag ito guys, blending brush. Ayan, mga pang eyes. Ito, oh. Tapos, may angle brush din siya, pang kilay. Mukhang maganda siya. Oh, matatry ko siya mamaya. So, ayan. Tapos, guys, bali 3 kasi yung in-order ko. Yung pangatlo is, hindi siya pang eyes lang. Pero, ano siya, on-the-go style kit. Travel-friendly for any busy lifestyle. Mga on-the-go, ayan. Kompleto na siya. Ang ganda ng ano nila, no? Ang ganda ng lalagyan. Ayan, no? EcoTools. Ayan natin. Buksan natin. Ayan, oh. So, ayan siya, guys. Ang ganda ng nalagyan, oh. So, meron siyang 4 na brushes sa loob. Ito yung mga brushes. Ayan. Color puti naman to. Yung isa color, ano, cream. Ayan. Ito ang kagandahan dito, since on the go siya, meron na siyang foundation brush, tapos powder brush, ito mga pang eyes, pang crease to guys, oh. Sa crease to. And then meron siyang angle brush. Ito pang kilay. Pwede siyang gamitin powder brush, pwede din siyang gamitin pang blush. Yan, oh, kompleto na. Ito ano to? Ito yung parang pinaka foundation brush mo. Pang blending. Oh, maganda. So, ayan. So, guys, umpisahan na natin ang aking summer eyeshadow makeup tutorial. So, kukuha ko ng brush. Ang gagamitin ko is, itry ko to. Itong malaking brush over here. Ayan. And then, kukunin ko ito. Ayan. Ito na lang. Then, itry ko din tong isa. Kunin ko from here. Pang crease ko mamaya. So, ayan.
So guys, nakapili na ako ng 3 brushes. So ano pang inaantay natin? Let's start!
That's all for today's vlog. If nagustuhan mo ang video na to, click like, at if bago ka sa channel ko, click subscribe at pakiring na rin ang bell para ma-notify ka sa mga new videos ko. Thank you for watching! Bye!